welcome back to my channel, and for today's video, gagawin po natin ang threading ng aking friend na si Carlo. Carl, say hi to the camera. Hi! Dahil millennial na po tayo ngayon, hindi lamang po mga babae ang pwedeng magkilay, but real men does their eyebrows too. Ito po yung gagamitin natin sa paggawa ng threading ng aking friend. We have this alcohol, the small scissors, the comb, we have the spoolie, the tweezer, and most especially the thread. Okay. So mag-i-start na po tayo ng pagti-thread ng kilay ng aking kaibigan. But first, we're going to wear face mask because I think this is a must. So guys, mag-i-start na po tayo sa pagti-thread. Okay. Okay. Ang una po natin, lilinisin lang po natin yung kalat na buhok ng aking friend sa kilay. Okay. Ang gagawin po natin is i-twist po natin ang threads sa magkabilang dulo ng ating kamay. Medyo masakit to, friend. Masakit. First time mo. Isipin mo na lang. Pikit ka lang. Kasi pamili ka na kasi. Konti lang. And guys, we're just going to alisin lang po natin yung mga excess hair, okay? No, yup. Pikit lang. Konti lang naman to. Linis lang to, friend. Nagpa-model ka kasi sa akin. Pikit ka lang, Carl. Ito lang naman, konti lang. Pinawisan na si Carlo. Ganda, diba? And then, pati po yung upper, lilinisan natin. Close your eyes. Kasi masyadong makapal. Isipin mo na lang, makipaghiwalay sa'yo ang girlfriend mo. Iniwalay na po. Kaya pala. Joke lang. Joke lang ba talaga? Okay. Ano ka sa akin? Yan. Medyo masakit din talaga siya kasi.
First time mo magpa-thread. Opo. Ang sakit po pala pag una. And then, okay. Okay na. Nakapal kasi pagkatingnan ni Carlo. And then, ititrim natin yung mga excess na buhok para mas maganda ang shape ng kilay. And then the other side. So guys, we're done and I'm going to show you the finished product. Ito po ang ating kilay makeover for my friend Carlo. Ayan, pang lalaki lang po siya. Ayan. Okay. So guys, thank you for watching and kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like, comment, and share na rin po. And please subscribe to my channel and paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos na aking upload. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!